everyone, welcome back to my channel. It's me again, Diana, and guys, today it's going to be a very fun day. We are doing a mukbang, but the policy is that everyone should just speak Tagalog, and I'm with my friends and they are not comfortable speaking in Tagalog, so tingnan natin kung ano mangyayari. And ang hindi nila alam, ang matatalo for today's challenge na magtatagalog the whole time, they will join with me sa lie detector test. That will be in the next vlog. So let's see who will do best today and who will fail today. And guys, my friends, they are not comfortable speaking in Tagalog, so they either speak Bisaya or they speak English. So let's see what will happen. So keep on watching. It's Tagalog time! The moment I snap my fingers, we are going to start speaking in Filipino or Tagalog. So, in 3, 2, 1. It's Tagalog time! Ito. Ano yan? Ito na yun. Ay, magdadanda ka naman. Walang kain ang kain. Ito, mais. Mais to. Ay, ito yung tinatawag na kimchi. Sa salitang Korean, ito ay nanggagaling. Nangagaling sa lettuce. Uy. Akin to, akin to. Baboy, kakin. Loy, pakiabot. Nang ano? Nang itlog. Ano nga? Yung mga halaman sa bukid. Halaman sa bukid. Magkano dito? Magkano ba yun? 350. Ano Tagalog ng 350. 350? 300 at 50. 300 at 50. 50. Alay! 50 mali ka na, 50 is ano. Mali ka na dalawa. Alam mo, noong panahon ng Uy, nagkapunan yung Guys, sobrang ingay dito kasi nasa labas kami naupo. Kasi pag dun sa loob, kakahiya. Ang ingay namin. nakakaya kasi, Yan. ang ingay-ingay po namin. Kasi ito, Napakaingay po niya. Parang kumurag pulburon. Pulburon. Tinanong ko ba kung ano? Pahiran mo meron. na. Ano ba pahiran ko? Ano ba kahiran? Ano yung... Tagalogin mo. Yung ano, baboy. Meron ako. Meron baboy parang buhay. Pahiran ng ano? Loy, meron akong ano. Hey, Anong ganito, ano? tsaka ganito. Meron akong kwento. Meron akong ano? Asin, tsaka ito yung Pulburon. Timplado na to eh. No. 3! Uy! One! Okay, one. Hingi tubig agad. Ba't tumalun? Nagdala ko ng tumbler. Wala ko ng tumbler na ganyan ah. Tumbler, hindi yung tumambling. Ano yun eh? Tumbler. 4. Lalagyan ng tubig. Okay. Lagyan ng tubig. Or pitchel. Pitchel? Parang halata na ko. Pichel! Parang halata na ko sino yung Malalay na detector. Detector test! Nakaka-excite. Mas lagyan ng ganito. Ano ba?
Turmeric? Yan na yun. Turmeric. Yun. Yun na yun. Yun ba? Ano po ito? Yun na yun. Ang dami mong tanong. Nahirapan ako ha. Huwag mo lagyan ng turmeric. Baka tumirik yung mata. Next. Buhusan mo ako ng malamig na tubig. Bakit mo binalik? Ano? Mamalasa! Doon sa makakala mo sa bahay ka. Mahingi na ano. Ito! Pampalasa nga! Harina. Ito. Palasa ba yun? May paminta ito at saka asin. Paminta sa asin. Ito. Harina. Pulboron. Pulburon lang, natamis yun. Ano to? Kumain ng hito. Eh, Sige, sisimula ni Loisa. Okay. Lemongrass. uy, ano siya? Tangad! Tama yun, tanglad. Tanglad! Tanglad! Sabi mo tanglad! Hindi Tagalog. Tagalog yan. Tanglad. Tagalog Ina! Tagalog yan. Sabi niya, Is not. Walo. Walo. Ano pa? Excuse me po! nasusunog na naman lahat, uy. Ay! Sa aking opinion. Nalaya ka na naman. Kumuha ka ba na to? Kuya, yung kumukurog-kurog ko to. Yung pag mo kumukurog-kurog ka. Ano lang, taga, nanginginig. Na, yung kuya, yung tubig na natatakot. Pag mo. Yung tubig na hindi ka sasaktan. Tubig na di ka nasaktan. Yung tubig na di ka iiwan. Tubig na di ka iiwan. Kumuha ko ng Francis. French. It's a Tagalog time! At ito po, nagtatapos ang Tagalog na. So guys, if you have not subscribed my channel, please subscribe to Diana's Journal. And please make sure to give it a thumbs up if you like this video. And please give us a comment if you would like me to do something or any challenge. So thank you so much for watching. Have a great day! Magandang hapon po sa inyong lahat.